Sige, titingnan natin na lang na lahat ha. Sige, upo na kayo rito na. Baka masira yung bangkuan nyo dyan eh. Joke ko lang kayo ha. Nahihirapang taga kayo maglakad, ganyan. Walang init na eh. Wala sakit. Yan, wala. Sige, handa na kayo na ha. Lagyan na ng power. Okay na ha. Sige, tamalawalati. Sige, linis. Tapon lahat ng sakit. May pero magpapawas ang sakit niya. Sa pangalan ni Kristo, tanggal lahat. Simula ulo. Sa pangalan ng Ama. Kasakit na po. Sige, tanggal. Hindi kayo masasaktan, hay. Pakinggan mo ko. Buksan, magniti ko ang kanyang utak at isipan para marinig niya ako. Ulitin ko sa iyo, hindi kakayanin ng antas ng papel kasi hindi daw karaniwan yung sakit mo. Gagamit tayo ng special na stick, nay, ha? Special yan, nay. Baga sa pagkain, pinakamasarap yan. Sige, nay, kain. Ay, kain, tanggal. Sige. Tanggal, nay. Pakinggan mo lang ang sasabihin ko. Ito para lang tayo nakikipagkwentuhan pero huwag niyo ito gagawin biro, ha? Medyo maririnig mo lang ako, maririnig kita, naintindihan mo. Kalasin mo yan ang kalasin yung sakit nyo. Isang himas lang na na pababa lang. Pababa. Magsimula ka sa ulo mo. Sa pangalan ni Kristo. Okay, kalas na. Simula ulo. Simula ulo muna na. Ulo, mata, bibig, lahat. Balik, ano ba tawag dito? Sa ilalim ng kilikili. Na, tanggal ng tanggal. Tapon nyo ng itapon na. Pag nahawakan nyo, itapon nyo sa lupa na. Huwag nyo babalik sa, ayan, ganyan. Very good na. Ayan, kalas ng kalas. May bababang init dyan, nay. May bababang lamig. Pero mamaya-maya pa yun, hindi mo pa makukuha ngayon yun. Kasi nagsisimula pa lang tayo. Baga, nasa mababang ano pa lang tayo. Okay, kalas na eh. Alamin ko kung sino sila. Hindi ko na ito kakausapin sa katawan mo. Napakalambot ng ano niya, oh. Natatanggal niya yung stick, oh. Pero nasasaktan siya, oh. Parang apoy. May apoy sa kanya, oh. Pag binababa, oh. Tingnan mo, kahit nakabitaw na, oh. Umiyak pa rin siya. Tutusin sa loob na, tatanggal na eh. Oh. Aray! Aray! Hala! Aray! Tingnan mo, isipin mo. Tanggal na, no? No, iyak pa rin, ha? No, tanggal na, oh. Oh, napasaktan pa rin siya. Oh, maniwala ka sana kung may tinik-tinik na parang alambre to. Ibaba mo sa ganyan, masasaktan siya, oh. Oh, di ba? Sige, nay. Hindi ako tumatawa, nay. Ang tinatawanan ko lang yung nagbibigay ng sakit sa'yo kasi tinatawanan ko siya kasi nasasaktan siya sa loob ng katawan mo. Makulit siya, nay. Okay. Binuksan ang Panginoon Kristo ang isipan mo. Ito ay para lang tayo nakikipaglaro sa Kanya. Kasi nilalaro niya tayo. Lalaruin natin siya, ha? Kalasin mo lang na kalasin, nay. Huwag ka lang mag-alala. Sinabi ko sa'yo, hindi ka magagasgasan dito. Sanay lang kasi ako ganito, nay. Sanay lang ako. Ka mag-alala, nay. Hindi ka mamamatay, hindi ka manghihina, lalo ka pa nilalakas. Magtiwala ka sa Diyos, manalangin ka sa iyong isipan. Isuko mo ang iyong sarili sa aking Ama, ibibigay niya ang kagustuhan mo, at ibibigay niya ang kahilingan mo na ikaw ay may buwasan ng iyong karamdaman sakit. Sige, nay. Hayaan mo na to. Tama nga ako. Sabi ko siya, mga maliliit lang ito mga tao eh. Mga elemento lang to, mga duwende lang to eh. Yung unang tingin ko pa lang sa kanya, mukha na siyang duwende. Kalas, nay. Kaya minsan mainiti ng ulo nito, minsan aburyong to. Ano ba sa Kapampangan? Tama ba ako? Yan. Ano ba sa tawag sa Kapampangan yung ganon? Ha? Gusto? Yung mga ganon. Yung parang aburyong, parang wala siya sa sarili niya minsan. Minsan sasabihin mo,
tumatanda na tumatandang ito. Minsan wala sa hulog. Papali yung buntot. Oh, mapali ang kanyang mga buntok. Papali yung buntot. Tanggal na. Naririnig mo kami. Alam ko yan. Kalas lang kalas. Huwag mo na kami pansinin. Ito kwentong ano lang naman to, Nay. Pero huwag ka magalala. Kanina dinemo kita doon, nahirapan ka maglakad. Ngayon makakalakad ka ng gusto. Hindi ko sinabing 100% makakalakad ka ng gusto kasi may edad na kayo. Pero mababawasan yung sakit mo. At unti-unti yung mawawala. Pero pinapangako ko lang kayo makakalakad kayo na maayos. Hindi ko sinasabing habang buhay na kayo makakalakad ng gano'n. Kasi may edad na rin kayo. Tatanggalin lang natin yung mga sakit na nilagay ng mga yung hindi nakikita ng mga mata. Tanggal lang na eh. Sa physical siya nilagay, wala sa spiritual, oh. Wala, nikikot ko, wala. Hindi katulad nito physical niya, oh. Mas mainit, oh. Kaysa dito, wala, oh. Physical niya katawan, ginagamit. Yan ay, tanggal lahat. Ubusin nyo na eh. Tapon na. Huwag nyo ibabalik na eh, para kayo naghihilot-hilot yung pagbunot, tapon. Para kayo nagbubunot ng mga balbas natin. O nagtatanggal kayo ng, nagpuputol kayo ng buhok, nagtapon, ganyan, yan. Huwag yung balik-balik, hindi yung para ka nagwawashing, dishwashing ng plato. Na. Tapon, lahat na eh, balakang. Lahat yan. Dadaanan ng mga kamay men, hindi pwedeng hindi. Gumang na yung panyo, kanina mabigat. Bibiruin ko nga si nanay, baka magalit sa akin. Sasabihin ko sana, laki ng pata ni nanay, oh. Mabigat. Ngayon, gumang na, oh. Gumang na yung panyo na yun, oh. Hindi katulad kanina, no? Gumang na yung panyo. Bumawas ng 1 kilo. Gumang nga. Hindi ako nagbibiro, gumang nga. Kanina mabigat talaga. Alam ko yan, naramdaman niya, gumang yung panyo. Tanggal na yung tanggal. Mga elemento lang to na mga maduwending maliliit lang to. Basta maliliit lang sila. Kasi laki lang to yung posporo. Ganito lang niya kalalaki. Baka sinundan lang po siya. Tama naman yung nagbigay sa'yo nung tinawas ba siya dati? Yung sinabi niya sinundan? O nagkakasakit yung mga apo niyo? Ayaw na. Yung mga pamangking pinsan ko po, nagkakasakit din. Kaya kayo lumipat ng bahay? Totoo. Sabi ko na nga ba, sinundan lang to eh. May Tapos gusto yan. yung mga bagong apo po niya, yung mga bagong pinsan din po namin, nandun na din po nakatira. Ganun din, naging sakitin din po sila. Mawawala rin yung mga pula-pula niya eh. Kasi alam mo yung kati-kati mo niyan, marami na akong ginamot na ganyan. Alam ko, dala yan ng mga elemento. Sanay na kasi ako sa kanila, kaya parang baliwala na sa akin yan eh. Mawawala din yan eh. Pagpag mo lang na ipagpag yung mga sakit nila na eh. Tapon mo dun sa lupa na eh, para bumalik. Huwag mo itapon dyan sa damit mo, babalik lang yan, parang tinanggal mo, babalik ulit. Parang mo lang siyang parang garapata yan. Pitikin mo, tapos masabit doon sa damit mo, lalakad ulit sila, pakit sa ulit sila. Mapapagod ka lang yan, nagkakalas ka lang na naglalaglag. Pag dampot, tapon sa lupa, tapon, sabi mo, bumalik ka na. Sa pangalan ni Jesus, sa isip mo lang, lumayas ka sa aking katawan, ganun. Hingi ka lang ng tawad, sige. Siguro wag na lang. Parang ganun lang yung kay Lola. Siguro aalis na din mo. Ito, yung damit niya mamaya, basahin sa bahay. Hindi siya pwedeng higa mo to sa bahay mo. Lahat yan, lahat ng damit ni nanay, walang matitira. Papalitan ulit ng bago. Buhusan ng tubig, sa labas ilagay. Huwag ipaskulog, tapos bukas na siya malabas. Ganon din yung anak mo kaninang kinulam, ay dinasalan. Ganon din yung damit niya, lahat yan, pati yung bra niya, pati yung underwear niya, lahat yan, pati yung suot niya, babasay ng tubig yan. Hindi mo yan pwedeng higa sa bahay niyo. Kasi tapos ipagpag mo yung damit mo, yung higaan mo doon sa bahay niyo. Kung saan ka umihiga. Para malusaw yan, tapos bukas mo na rin yan malalaban. Pero hindi ka pwede magdikit ng lola mo ng damit ha, hindi walay. Hindi tanggal na eh. Umagang yung paa niya, oh. Mas magaan kaysa sa una. Kanina taga, bigat ni nanay, baka magalit sa akin. Alam mo naman, joker ako minsan mo dumot. Sabi ko sana, laki ang bigat ng pata ni nanay. Kasi, sanay ako kasi laki ako Maynila eh. Baga sa salitang kanto, parang baliwala na sa amin yun. Kasi nagdadrive ako ng jeep, nagtatricycle ako minsan. Parang mga salita yun sa Maynila. Parang wala na yun, parang salitang kanto lang yun.
Ewan ko sa iba, baka mapikon. Eh, ako, ganun lang ako eh. Pag nagsalita nga sa akin, parang baliwala lang to. Okay na lang na eh. Sige na eh. Lahat pa na nang hindi mo pa nadadaanan. Magsimula ka ulit sa ulo mo. Ang ulo. Anong bumababa sa inyo? Init lamig? Lamig na po. Kanina. Init. Saan nagsimula yung init pala? Nakalimutan ko pagtanong. Sa ulo po. Saan bumaba? Hanggang ulo? Pababa. Ngayon yung lamig. Saan nagsimula ulit? Ganun din po dito. Sige, kalasin mo lahat. Ibaba mo lahat yung lamig. Simula sa ulo. Ikalat mo sa buong katawan mo. Yan yung kagalingan. Wala na. Physical niya, wala na. Sagad na. Wala nang apoy. Hindi na mainit na eh. Wala na kali. Nahiya siya. Hinihila mo na kala ko. Sobrang kinis nito na eh. Balidong-palidong pagkagawa niya, no? Dapat yan, masusugatan yan kung magaspang. Maginis to, oh. Sige, Nay. Sa spiritual mo na lang, Nay. Konti na lang. Sige, igano mo, Nay. Diretso mo yung paa mo. Sige, linis, Nay. Sige, baba natin ng konti para hindi kayo mahirapan. Seryoso na to, Nay, ha? Itataas ko ng konti sa spiritual, ha? Kailangan kasi taasan ng konti na yun. Sa physical, wala na, ha? Hihinto nyo yung kamay nyo, Nay. Huwag nyo muna, huwag mo muna. Ilapit nyo dito. Dadasalan ko lang. Seryoso ito, Nay, ha? Medyo mag-iinit to ng konti para lusawin na lahat yung mga kati-kati. Yung kati-kati yan. Alam ko yan, dala yan ng mga hindi nakikita na normal na mata, ha? Alam ko, gumagapang yan. Kasi, bago kita gamutin kanina, nakita ko parang mayroon dyan parang maliliit na kulay puti. Hindi siya wood, parang kakaibang puti lang siya. Parang hindi mo siya makikita ng mata kung wala kang telescopic. Iba yung mata ko sa mata niya. Relax lang, ha? Sige, Nay, tanggal. Sige, lahat simula sa taas, Nay. Simula mo na sa taas. Sa spiritual tayo, Nay. Huwag kayo mag-alala yan, Nay. Ano yan? Gamot yan, Nay. Pampawala ng ano yan. Panlusaw yan, Nay. Panlusaw. Mainit ba to? Masakit? Masakit po. No, sige. Pantanggal lang yan ng sakit. Sige, Nay. Dalawang kamay, Nay. Left and right. Ilan minutes nito? 14. 14. Gawin na natin 20. Sige, Nay. Tanggal. Tanggalin nyo lahat ng kati-kati nyo, Nay. Pati yung sakit nyo sa puso nyo. Sakit nyo sa sikmura yung sinasabi ng medisina. Sige. Habang binigyan na ng power ng Diyos. Tawag dito na linis spiritual. Gising ang diwa mo, naririnig mo kami, naririnig mo yung nasa paligid mo, hindi to katulad ng ako mo kanina, ni wala siyang naramdaman sakit sa daliri niya o sa paa niya. Yung taga, totoo may nangungulam sa kanya nagdarasal. Ito, yung pag-upo mo pa lang kanina, tinignan na kita, mukha ka kasing duwende. Kaya, tumatawa ko kanina. Ganun yun, kasi yung nakikita ko, hindi nyo naman kasi basta-basta nakikita eh. Sanay na kasi ako sa kanila. Minsan tumatawa na lang ako. Kaya nga sabi daw sa mga manggagamot, katulad namin, may kling-kling kami. Kasi tawa kami ng tawa, wala naman sila nakikita yung katama namin. Kami lang nakakakita. Siyempre, sa umpisa, pag nakakita ka ng duwende, matatakot ka kasi yung wala nakakita ng ganun nila lang. Pag araw-araw ka na nakakita, sumasayaw sila, nagkukwentuhan, parang yung puso mo, nagiging base at natatawa ka sa kanila. Para mga bata yan. Yung dalawang bata, pag may apo ka at may kapitbahay mo may apo, bata sila, nagkukwentuhan mo sila, parang bata pa lang sila best friend na. Parang gano'n, natutuwa ang puso mo. Parang gano'n ako, minsan tumatawa ko. Kaya akala nila may kling-kling na ako. Sige, tao na eh. Sige na eh, lahat. Kaya pag naggagamot ka, hindi nila naiintindihan yung normal na ibang tao. Akala nila, biro-biro lang. Kunti na lang yung init na ay sakit. Hindi na katulad kanina. Nawawala na yung power. Power yun na pampagaling yun na Hindi yun para sa sakit, wala ka ng sakit. Wala ka naman ano na Hindi ka naman kinukulang. Wala naman nagdarasal sa'yo. Hindi mga elemento lang yan. Ewan ko bakit trip ka nilang pagmasdan Nagagandahan siguro sila sa inyo. Mahilig po kasi siyang magwalis din sa labas, tapos maglinis-linis ng ano. Baka nainis sila kasi na-istorbo sila Nuwas paglilinis Siguro tangalit dapat, naglinis ka ng linis. Linis po siya ng linis doon. Kaya ginagawa na, sinasakyan yung katawan mo. Nagsasabitan sila dyan. Para kayong higante, tapos sila yung sasabit-sabit sa katawan mo. Tama na, Nay. Huwag kang didilat, Nay. Itutulak lang yung panay, ha? 7 beses lang, ha? Para lang magkaroon ng power. Kaya?
Sipa. Yun, sunod na. Sige. Ilan na? 4, 5, 6. Ito, hop, straight knife. Huwag mo muna galit. Asin yung tinilas knife. Akin na itong isa. Saglit lang to. Ilang minutes na tayo? 17. 17. Relax lang ha. Ay, mali pala. Dito tayo sa kabila. Power. Dito natin. Sige, 7 minutes lang na ha. Sige, tulak. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pagka mo nang didilat na ha. Saglit lang to. Bawal mandaya ha. Wala power. Ilan taon na kayo, Nay? 69. Huwag kayo sasandal. Teka lang ha. Alin ang uminit, Nay? Ito. Uminit siya? Opo. Tingnan mo ha. Tingnan mo, maluwag o. O, di ba? Nakita yung butas. Umiinit to, di ba? Opo. Ito wala. Wala. Sa pangalan ni Jesus. Uminit pa. Ayan. Pakinggan mo ako ha. Tatanggalin natin yung dasal nilagay sa'yo. Ginagawa ka kasi ano na eh. May pangit salita sasabihin ko na eh. Huwag mo na pakinggan yan. Kaya mo na. Yoko. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu at mga masasamang elemento, inuutusan ko kayo sa lobos panlabas ng loob ng katawan ng taong ito. Magsilayas kayo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin suma sa langit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin na kaharian mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masamang amin. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayin niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Okay. Maging payapa ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Pakinggan mo ako ha. Bibitaw yan. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Sa pangalan ng Ama. Ng Anak. Ng Anak. At Espiritu Santo. Espiritu Santo. Masamang elemento. Masamang elemento. At masamang espiritu. Masamang espiritu. Na nakadikit sa aking katawan. Na nakapikit sa aking katawan. Lumayas kayo. Lumayas kayo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagpag. Pagpag. Hanggang wala ko sinasabi. Amen. Hinto mo. Ulitin ko ulit. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Ama. Ama. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Sa akin nagawang kasalanan. Sa akin nagawang kasalanan. Sa isip. Sa isip. Sa salita. Sa salita. At sa gawa. At sa gawa. Amen. Amen. Pagpag. Sabi mo yung Jesus name, habang In nagpapag. Jesus' name. Amen. Amen. Masamang elemento. Masamang elemento. Lumayas na kayo. Lumayas na kayo. Sa aking katawan. Sa aking katawan. Amen. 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 Pagpag. Oh, dilat. Hindi, dila. Ay, hindi dilat. Dilat ng mata. Dila ng mata. Hindi dilat niya yung mata niya. Tingin lang yung dala dyan, Yan, mainit pa. Hindi na po, aray. Huwag ka pipikit, Nay. Dilat lang. Antayin mo lang. Kailan magalaw siya? Pagpag, Nay. Yung kabila. Yan lang. Okay, sabi mo Jesus name. In Jesus' name. Sige pa. In Jesus' name. Pikit. Amen. Amen. Pikit lang. Pagbag pa, kulang pa. Seryoso na pagkatawag ng Diyos. Sabi mo, Panginoong Jesus, Panginoon Jesus. Amang Nazareno, Amang Nazareno. patawad po Patawad sa akin nagawang kasalanan. Sa akin nagawang Kung kasalanan. anumang lumalabas masama sa aking bibig. Sa anumang lumalabas Sa sa aking bibig. Tulungan niyo pa ako tulungan po ninyo ako. magbalik loob Magbalik loob. sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ayan, lumayas na sila, Nay. Dilat, Nay. Masakit pa? Hindi na. Hindi na? Hindi na. Relax. Tingnan natin kamay. Painumin ng tubig si nanay, ha? Pause mo muna. Ay, stop mo muna. Stop po. Ay, oras na. Sige. Damit na. Tulak. Sige, atras ka lang. Hindi. Todo mo lang. Dali ka lang.
Ayaw. Bilis naman yung nanay ah. Lakad, Nay. Sige, babaan niyo muna para bumaba yung tubig. Daan-dahan lang. Lakad na kayo, Nay. Mag-isa. Sige, Nay. Antayin mo lang yan. Magkakaroon ng power yan kasi tubig. Sige, dito, Nay. Napansin. May bata, umukuha na na. Mag-ibit pa tayo dyan. Ayun na yung bata. Ano, mabigat magang. Gang. Magang na. Hindi ka na nahihirapan. Antay mo, kulang pa na yung tubig. Kulang pa yung tubig. Hindi lang, hanggang ano. Hindi. Magang mabigat. Magaan lang ako. Magang na. Bakit parang ayaw mo idin yung paa mo dyan sa kanan? Bakit ba naninibago ka? Mataas yung chinelas. Ako eh. Naninibago ka? Subukan mo kaya wala mo ng chinelas na eh. Sige, alisin mo, sipain nyo. Ano ba kasi Hindi. maglakad eh. Parang naninibago kayo sa paa nyo. Sige, lakad nyo. Mas masarap pa yata maglakad na walang chinelas na eh. Dito na kayo na eh. Nay, okay na dito na eh. Para hindi kayo mahirapan. Hindi na kayo nahirapan. Oh. Hindi na siya nahirapan. Sabi ko nga kanina, biniro ko siya. Huwag sana siya magagalit kasi salitang kanto to. Parang mas mabigat pa sa kalabaw yung paa niya. Hininangat ko kanina sa hita ko, nangangawi. Alam niyo yun eh, mabigat yung katawan niya eh. Ngayon, okay na, Nay? Talaga yung katawan ko. Tsaka yung iniwan. Sabihan kayo. Anong maris? Hindi lang ko. Nawala na daw sakit? Wala na daw po. Tingnan mo yung mga pula-pula mo sa katawan, umiiko na. Hindi na masakit. Sige, bubugin niyo na yung lola niyo. Tingnan niyo. Hindi, hawakan niyo. Yung katulad kanina, sabi niya, nakakaramdam siya sa katawan.